First time maranasan ni Princess Nirvana Emilia, isang young student ang mundo ng profesional na animation nang sumama siya sa one-day work immersion ng 40 students mula sa Ateneo Dinaga University Senior High School sa CamSur Animation sa Capitol Complex, Cadlan-Pili, Camarines Sur. Layunin ng immersion program na mabigyan ng mga estudyante, lalo na ang nasa arts and design strand, ng aktwal na karanasan sa paggawa ng animation mula sa pre-production hanggang sa post-production. Ayon sa institusyon, ito rin ay isang paraan para mailapit ang kabataan sa tunay na takbo ng industriya. Para kay Princess, bagamat traditional ang kanyang art background, labis siyang na-inspire sa kalidad ng production at sa antas ng profesionalismo ng mga animators ng probinsya. Ang expertise ko po talaga is traditional art. Tapos napunta po ako dito, not as an animation student nga. It's, pinili ko po na pumunta dito to parang ma-inspire po siguro ako na mag-take ng animation. Parang since today, nakita ko kung paano yung process nila. Parang na-intrigue ako. Siguro gusto ko rin po kasing mag-pursue ng DIA or Digital Illustration and Animation. Pero hindi ko po kasi yung expertise. So ngayon mas interested ako na parang kaya ko naman. Ani Tristan J. Balyares, faculty member ng Arts and Design ng Ateneo Dinaga, mahalagang exposure na ito upang makita ng mga estudyante kung paano gumagana ang industriya sa totoong setting. Since this is the first time, we want to expose more of our students sa actual na industry setting, no? Kasi lalo na we not only doon sa yung sa training part, but of course yung makita din natin kung how actual animators are doing it, no? Especially pagdating sa yung three stages of production, starting from pre-production to production hanggang post-production. Bukod sa aktwal na proseso ng paggawa ng animation, hinangaan din ni Princess at ng paaralan ang mga pasilidad at libreng training na ibinibigay sa CamSur Animation. Very cool po na may ganito po palang facility sa Camarines Sur. Hindi ko po talaga in-expect. Before po kaming pumunta dito as senior high school students, in-expect ko po na yung mga alam po namin doon, similar lang, like similar na software or siguro similar processes. Pero professionally, it's another level for me. It's another level for me. Sa kabuuan, umaasa ang pamunuan ng paaralan na mas marami pang estudyante ang mabibigyan ng pagkakataong makaranas ng ganitong uri ng immersion sa mga susunod na taon. We are hopeful na more opportunities for the students na ma-expose hindi lang sa four corners ng classroom, but of course ma-acquaint din sa actual industry setting. Sa pamamagitan ng programang ito, inaasang mas mahihikayat ang mga kabataan na tahakin ng larangan ng animation at malikhaing sining. Darlene Destrulio, CSN.